What is up mga Boplaks? Hi! Narito na tayo ulit sa Kaybiang Tunnel. Paakit tayo ng Kaybiang ngayon kasama ang mga tropa natin, si Idol J Rides, si Idol Matbeat, si Idol Rides Norman, and the one and only Downshift Vinci. Paakit tayo ngayon ng Kaybiang. Ngayon ay, ano bang araw ngayon? Thursday. Ang grupo kasi namin madalas nagra-ride ng weekdays, no? Bihirang-bihira kami mag-ride ng weekends para iwas din sa matao na mga lugar, no? Woo! So ito na nga, paakit na tayo mga Boplaks. At ganun din kaganda ang weather ngayong araw na to mga Boplaks. So ito na nga, paakit tayo. Marine base ata muna kami. Sana makatagos kami na view deck 1. Nandoon ang checkpoint. Yan, nagpakabit na rin tayo ng hanksy para dito sa ating helmet na Recon Plus. Ayan si Idol Downshift Vinci tsaka si Idol J Rides. Woo! Nandito na tayo sa may dulo ng Pakilab na sa pinakamagagandang tanawin ang makikita natin dito mga Boplaks, tsaka yung mga unggoy na yan. Yun na nga mga Boplaks, nandito na tayo kasama ang tropa ni Robust ni Norman. Yan, talaga. Robust ni Norman. Robust. Kasama ayun yung mga bagong member namin, no, nag-aabang. Naabangan tayo ng mga bagong member. Sali kayo sa Robust ni Norman, ha. Yun mga Boplaks, no, pinayagan tayong mag-test ride na itong RC200 ni Idol J Rides. Tignan muna natin. Napaka-pogi. Hindi lang ako fan ng orange, pero ang pogi. Ayun, mas nakalin tayo sa red and black na combination, but napaka-pogi pa rin ang orange naman kahit ganun. Hindi lang tayo mahilig sa orange. Hindi pa man din ako nagpapatakbo ng sports bike. Yukong-yuko yung pwesto pala na ito, no? Pero ang responsive din ng makina, no? Ang ganda rin. Lalo na ngayon ang KTM dito na ina-assemble sa bansa natin, no? Kaya mas mura na ang labor, kaya nagmura din ang ibang pyesa ng KTM. Ganda rin ang manakbo, no? May stepper clutch ba to? Lalagay na lang natin sa screen yung specifications na ito, no? Hindi kasi ako nagamit ng sports bike, kaya medyo naiilang ako, no? Yung ganito ka-yuko, hindi ako sanay. Yukong-yuko, hindi pwede sa malaki tiyan. Game. Pero ang sarap, no? Para kanyang iniimbitahan humiga. Ganda ng response ng makina niya. Nakakas pala ng ganito, no? Na nakasubsob yung mukha mo. Hindi kasi ako nagagamit ng gantong bike dahil nasayod yung tiyan ko mga Boplaks, no? Pero ayos yun, ah. Ayos tong RC200. Enjoy na natin ang sagad. Samantalahin na natin yung pagpapahiram sa atin ni Idol J Rides, na hindi siya ganun ka-agile, no? Hindi ganun ka-agile katulad nung sniper. Bagay, makapal din kasi sobra yung likod na gulong nito. Pero pag kina-counter steer ko siya, hindi siya ganun ka-agile, medyo pigil.
Pero hindi naman pangit yung handling, maganda rin dahil daman-dama mo yung bigat, no? Nasa sa'yo na lang kung paano mo ika-countersteer yung motorsiklo, no? Mas madaling mag-countersteer pag mas mababa ka, pag nakayuko ka, nakaganto. Kaso nga lang, masakit sa likod. Tsaka pag may malaki-laki tiyan mo tulad ko, yung tiyan mo yung nakadapa mismo. Pero ayos. Hindi kasi talaga ako fan ng mga sports bike. Sa kadahilanan yun, unang-una dahil malaki tiyan ko. Mas gusto ko talaga yung mga comfortable ride na ano. Siyempre lalo't ako mahilig bumiyahe ng malalayo gamit yung motorsiklo. Sipin mo ganito ako babiyahe mga 2-3 oras, ang sakit sa likod nito. Okay to yung pangsaglitan lang, lalo na pan-track, ang ganda nito. Parang iniimbitahan kanyang humiga oh. Dahil nga sa ano, tapos dahil sa nakababa ka, mas madaling i-counter steer. Kasi yung power nung pag kuma-counter steer ka, mas maganda yung power nung hatak dahil nakayuko ka. Parang iniimbitahan ka pa niya lalong ihiga yung motorsiklo. Woo! Pabilis din pala na ito. Ayos. Uy, kala ko wala eh. Yun ngayon naman ang iti-test ride natin ay ang isa sa mga competitor ni RC200, ang R15 na pagmamayari ni Idol Downshift na. Test ride muna natin. Napanood nyo yung mga huling vlog ko, yung Sniper 155R yun. Parehas ng makina nito yun. Yun. Ay, unang-una pa lang impression natin kung kukumpara natin sa RC200, mas magaang tong si R15. Tsaka tulad nga nung natry natin nung nakaraan na yung makina ni Sniper 155R, ito nga yun. Kaya gandang-ganda ako sa makina na yun. Ayos. Talagang parang hindi lang para sa atin talagang sports bike yung tiyan natin. Pero ang responsive din na ito. Ay, sarap na ito. Ito na, speechless tayo sa medyo hindi naman sa note iba ang ganda na ito ni R15. Yung makina niya nga kasi tulad ng makina ni Sniper na gustong gusto ko din. Solid yun Game round 2. Ganda ng handling na ito, ang gaan kasi. Kung sa RC200 kailangan mong yumuko maigi para gumanda yung yung handling. Ito kahit ang gaan na ito, kahit nakaganto o nakaangat na ganto, tingnan mo, napakagaang i-counter steer na ito. Ang ganda sa kurbada din. Hindi naman sa pero siguro kung yung power, siguro siyempre 200cc si RC,
mas malakas si RC kung kukumpara. Pero sa pakiramdam, sa dahil nga may VVA din to, ang ganda rin. Yung pakiramdam kasi ng VVA iba yun eh. Gaang pala na ito. Kumpara doon, magaang to. Oh, mas makapal ng 10 yung gulong na ito. 140 to, di ba? 150. Ayos, ang gaang. Nung na-try ko nga yung Sniper 155, di ba? Gandang-ganda ako sa makina nun eh. Ito rin yung makina nun, di ba? BBA din. Solid. Woo! Ayun na nga mga Boplaks, no? Tapos na natin i-test ride yung RC200 and yung R15. So, yun na, tapos na ang ating araw. Pababa na rin kami ng Kaybiang. Konting picture na lang, tapos uwi na. Salamat sa mga Boplaks na hanggang dito ay sumubaybay. Maraming salamat sa inyo. Patuloy nyo nawang suportahan ang Boplaks Nation. At makasama ko pa kayo sa maraming biyahe na gagawin natin. Peace out!